Hey even DJ here, welcome back to another video. And for today's video, kasi marami sa inyo nagtatanong kung ano ba yung pampafresh natin, di ba? Sa mga nakaraang araw, ganyan. So, ang dami nakapansin na sobrang fresh natin ngayon. Kasi nga naman, meron tayong bagong ginagamit. And yan ang share ko sa inyo ngayon, guys. So, kung excited kayo na i-share ko yan, don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button para naman notified ka sa aking mga bagong upload na videos. And follow me to all my social media accounts. So, kung gusto mong malaman ko ng secret natin, please keep on watching. Hey. So, diba pack na pack ang fresh talaga natin ngayon. So, ano nga bang ginagamit natin para naman mas fresh na fresh talaga tayo? So, may mga facial wash actually lumalabas sa market ngayon. At yung iba, matatapang. Yung iba naman, hindi mo alam kung saan ginawa. Pero itong product na share ko sa inyo, talagang sobrang calming lang siya sa face at hindi siya mahapde, hindi siya yun na babalat yung face mo, ganyan. At hindi rin siya guys nakakaputi. Marami sa atin ngayon, yung gusto parang more-more na type lang, ganyan. So, kung gusto niyo yung ganun lang, yung hindi kayo masyadong puputi, yung hindi talaga mamamalat yung face nyo, hindi mahapde sa face, very calming lang, itong product na to ay para talaga sa inyo. Okay, so ano nga ba, diba, ang produktong i-share ko sa inyo ngayon? Ito ang ating Calamine Set from Fresh Skin Lab. So, meron Skin Love? Skin Lab. So, meron tayo ditong apat na products to share pag-uusapan natin ngayon. So, ang una nating pag-uusapan ay syempre, kapag gusto mo na maging fresh, kailangan mo muna maghugas ng face. Ang una nating product, by the way, ang products nga pala natin guys, lahat ng itong Calamine guys na set nila ay merong Medicaicide na content. So, yun ay anti-inflammatory at nakakawala rin siya ng mga itchiness, ng blemishes, tsaka ng redness sa face. Kaya naman sobrang ganda nito. So, una nating product guys ay meron tayo syempre facial wash. Ito siya. By the way nga pala, pansinin naman natin, napaka-light ng pagka-pink niya. Ang ganda ng packaging. Sobrang, alam mo yung kalmado yung pagka-pink, hindi yung talagang magugulat ka, diba? So, kalmado lang yung pagka-pink niya. Sobrang cute ng packaging. And very light lang yung product na to. Actually, ilang ml ba to? 100 ml na siya. So, madami na siya, guys. Pag inamoy mo siya, wala talaga siyang amoy. As in, odor-free. And talagang alam mo kasi, minsan, kapag masyadong malakas yung amoy, yun yung mga masyadong maraming chemical. Ito, dahil wala. Diba? Promise. Kasi wala siya. Tapos alam nyo, sobrang gaan lang nito sa face. Ayan, yun ang pinapakita ko dyan, diba? Sobrang gaan lang sa face, wala siya masyadong chemical, at sobrang pagkahilamos mo, alam mo yung feeling mo, natanggal yung mga oiliness mo sa face na ganun. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi siya masakit sa face, sobrang calming lang niya sa mukha at sobrang light. Okay? So, kuha ka lang ng konti and then pahid mo sa face mo, ample amount lang, tapos siguro massage mo sa face mo ng mga, ako kasi mga 2 minutes, ganun. And then, banlawan mo na siya. And then, makapapansin mo na talagang, unang step pa lang, fresh na fresh ka na kaagad, sis. Diba? Natin ay syempre, after mo ma-wash out ang iyong mga dumi, mga dirt, alikabok, alam mo yung pampatanggal ng mask ni Promise. O, diba? Ito naman ang gagamitin natin ay syempre ang Calamine Anti-Blemish Calming Toner naman. Ito as in, sobrang, alam niyo yun, first time ko atang makagamit ng toner na parang wala siyang hindi mahapde as in. Kasi ang dami ko na nagamit ng toner, like yung, ayoko magbanggit ng brand, pero marami talaga mga toner, mga pang sa mukha na ang hapde. Dito talaga as in wala ka mafe-feel na hapde. Parang ka na nag-aano ng water, pero nakaka-cleanse siya. At talagang alam mo yun, yung mga bump sa face. Dito kasi nakaraan dami kong ang bump dito sa gilid ng face. As in, mawawala siya guys. Kaya naman, try nyo na to. Anti-Blemish Calming Toner. Ito ay 150 ml, so malaki na siya. Bago nyo gamitin, syempre shake nyo muna para lahat ng mga ingredients maghalo-halo siya. Ayan. Kaka-fresh to, promise. Siyempre, kailangan na after mong mag-apply ng toner and everything, mag-wash ng face, siyempre, kailangan mo naman mag-moisturize.
Di ba may mga toner na nakaka-dry ng skin? Though yung ating toner na binanggit ko kanina, hindi siya nakaka-dry ng skin, but of course, kailangan pa rin natin, syempre, na mag-moisturize ng ating face. Napakabango nitong Calming Gel Moisturizer. Alcohol-free, paraben-free, fragrance-free, as in lahat sa kanila, guys. Wala siyang alcohol, wala siyang paraben-free siya, at saka wala siyang amoy. Alam mo yun, parang you can actually sleep. Wow! Ganon yung effect niya. Sobrang ganito, tsaka malaki na siya, 100 ml na din siya. Moisturize. Sobrang ang sarap sa feeling nito. Actually, maglalagay na ako. So, hindi pa ako nakakapag-moisturizer. Pak! Oh. Bango. Ang bango, tas walang amoy. Alam mo yung mabango siya na wala talagang masyadong amoy. May maglagay tayo kasi para fresh. And last but not the least, of course, after ng moisturizer, pag matutulog ka na mga besh, ito na kailangan mo ang Calming Spot Cream. Saan ba nilalagay? Siyempre sa mga affected areas, mga infected areas na talagang gusto mong mawala, mga dark spots, blemishes, ganyan. Ito ang perfect para sa'yo. Meron ako actually mga blemishes dito sa noo. Lagyan natin siya. This one is 15 grams. Okay. Ayan o, dyan. Malagay tayo dyan. Diba? Parang feeling ko gusto ko nalagyan ng buong face ko. Tsa! Ayan siya. Pak! O, diba? Sa mga lang siya, area na talagang bet nyong pumuti, ganyan, mga uneven, spots sa iyong face. Talagang, ayan ang perfect. Okay, yan. Pak! Dikaso sa at saka ng calamine na talaga nga namang nakakapagpa-prevent ng mga breakout sa ating face. Kaya naman, ilang araw ko na ito ginagamit, as in talagang hindi ako nagbe-breakout, promise. Diba? Meron lang ako mga yung mga dark spots na yan talaga medyo matagal siya mawala. Pero, sa health nitong products na to talagang mawawala siya, guys. Diba? Tsaka yung mga bump ko dito, as in pawala na siya. So happy! Gusto nyo maging fresh at talaga mawala yung mga bumpy nyo, ma-prevent yung mga breakouts nyo. At syempre, kung gusto nyo ng lightweight na product lang sa face, yung hindi malagkit, hindi nakakairita, hindi mahapde, itry nyo na lahat ng products na nabanggit ko available sa Watsons, sa lahat ng store nationwide. And of course, Watsons online, pwede nyo rin siyang i-check doon at mag-shop na kayo ngayon na. Ating facial wash, foam wash guys, ay 269 lang. Diba? Malaki na siya. Matagal mo na magagamit to, 100 ml. Tipid na siyang gamitin, promise. 299. Pero madami na to, matagal mo na siyang magagamit. And of course, ang Calming Moisturizer natin, gel ay 299. Matagal naman rin magagamit. As in, sobrang tipid, promise. And last is ang ating spot cream. Ang spot cream natin guys ay 209 lang. So, available siya sa Watsons stores, Watsons website. That's www.watsons.com.ph and Fresh Lazada and Fresh sa Shopee. So, available siya sa lahat. Kaya wag na kayo mag-atubili kung gusto nyo ng pampa-fresh bagay na bagay to sa inyo. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And again, don't forget to subscribe to my channel and follow me to all my social media accounts. Follow Fresh Philippines sa kanilang website. And of course, sa kanilang Facebook account and Instagram. Thank you very much again for watching. And as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Bye! Magpa-fresh ka na sis. Summer na. Bye!